Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe Meiji Manales at sa harapan ninyo ay kwento ko po ang tsarera. Noong unang panahon, ang lahat ng mga gamit ay merong mga buhay. Ngunit ang isa sa kanila ay ang pinakamaganda at makintab dahil ito ay ang tsarera. Palagi siyang inaalagaan ito at ang nagpapaganda sa kanya, gintong parte ng kanyang katawan at ang lahat ay manghang-mangha. Ngunit ang kutsara, tinidor at kutsilyo ay hindi nasisiyahan sa kanila dahil alam nila na may biak ang kanyang ulo at alam rin ito ng tsarera at minsan nga ay at sabi naman ng ibang mga gamit na ang ganda-ganda mo talaga, tsarera. Mas maganda ka pa kaysa sa amin dahil sa ginto at makinis mong katawan. At sabi naman ni tsarera, hindi naman, tignan niyo ang ulo ko, meron itong biak. At hindi iyon pinansin ng lahat. Silang lahat ay gustong-gusto pa rin ang katawan ng tsarera kahit meron itong biak sa ulo. At si tsarera naman ay malungkot na malungkot at ang lahat ay masayang-masaya para sa kanya. At ang kanyang amo, ang lahat ng mga tao ay mahal na mahal talaga siya kahit ang kanyang amo palagi siyang dinadala kahit saan. At kahit ito ang gamitin sa pagluto nila ay hindi ito dinudumihan ng kanyang amo dahil ito ang pinakamahal talaga niya na tsarera. Dahil ito ay malaki ang bayad at gustong-gusto talaga ito ng kanyang amo. Ngunit isang araw, gagamitin ng kanyang amo ang tsarera at kinuha niya ito. Ngunit sa ilalim niya ito hinawakan at hindi niya hinawakan sa hawakanan. At paghawak niya nito ay bigla itong nahulog at tuluyan na ngang umiyak ng umiyak ang tsarera, ngunit ang baba ng kanyang katawan ay hindi pa nabiak. Ngunit ang kanyang ulo ay wala ng buhay. Ang lahat ng mga gamit ay biglang nagulat talaga sa nangyari. At ang kanyang amo ay umiyak ng umiyak dahil wala na ang kanyang pinakamamahal talaga na tsarera. Ito ang pinakapaborito niyang tsarera dahil may iba namang tsarera, ngunit ito ay hindi maganda dahil sa sobrang dumi nito kahit linisan pa niya ito. At kaya naman nilagay niya ito sa isang sikretong aparador. Nilagyan siya nito ng bulaklak ng kanyang amo at umiiyak. At sabi niya, pasensya ka na aking tsarera, hindi ko talaga iyon sinadya. At umalis na ang kanyang amo at naglakad na ng naglakad. Ngunit si tsarera ay tumingin talaga sa bulaklak. Na nakita niya ang bulaklak, alam niya na ang dapat niya sanang gagawin. Dapat kaunting mga yuta at ilagay doon ang bulaklak para ang bulaklak ay tumubo pa na tumubo. At lumapit pa siya na lumapit doon sa bulaklak hanggang sa malaman talaga ang kanyang amo. Kaya naman, nilapitan kaagad ng kanyang amo at nakita niya na parang naiba itsura nito. Ang tsarera ay mas lumapit pa sa bulaklak. Tumingin ang kanyang amo kahit saan at si tsarera ay lumapit pa ng lumapit sa bulaklak. At nang nakita ito ng kanyang amo, sabi niya na, alam ko na, gagawin nga ng amo ko. At yun nga ang nasa isip ng kanyang amo. Sabi niya na, aha, alam ko na. Kukuha lang ako ng kaunting mga yuta, ilalagay ko sa tsarera at ilalagay ko dito ang bulaklak. Tama, magagamit ko pa pala ang aking tsarera para gumanda pa ang aming bahay. At sinubukan niya na nga itong gawin at mas lalo pa itong gumanda ng gumanda kahit may biak na ang kanyang ulo at ang lahat ay manghang-mangha pa rin sa kanya. Ang wakas.